Pagkain natin ito ulit. Kamate, copy that again. Paste nyo dito sa statement of the problem. I hope you're following me. Mga absent, di bahala sila. And then, lagay na lang dito specifically, it will answer the following questions. Saan ka kukuha ng mga following questions na yan? Saan mo kukunin, people? Differential. Copy this. Copy this. Copy this. At ilagay mo siya dito. Example. 1. Let's say, for example, gusto mo siyang i-individualize talaga. Gusto mong i-individualize, ha? So, gagawin mo, you have, copy this, and then paste mo siya sa ibaba. Example. Gusto mo na individualize, ha? So, what will you do with this one, no? So, erase mo yung ano na to. Erase mo yung ganito niya. O, iwan mo lang yung sex and tapos do you understand? Nagets niyo po? Yes, daw. Yes, daw. Daw namin man noon nga daw ka-tutorial mas okay na supposed to be daw ako magani nagakuha sang bato sa ginapok ko sa ulo ko. Kada ako kapabudlay sakot ko galingon pero mas okay na ni. Para later on bala mag-abot ka mo sa akin. Kita naman ka mo malabay sa akon. Kay mapacheck ka mo papel later on mag-concept mag-proposal kag mag-final defense. Kasi linggit ko sa inyo later on mo nga ako na i-absent ka sa una mong sir sa klase natin. O, tanawam la sir, chuchura sa yung papel may ara ina ko inabalance mo. O, tanawam la sir kay sa una pala-absent ka. Imbis nga na hypothesis ang gamiton, imo ya alternative. Sa lagi di. Para physical activity. Family monthly income. O, ayan. Very interesting ang research. Hindi siya, honestly, kung may technique ka, kung paano mo siya gawin. Ay, tama po ba? Ay, relationship status. Relationship daw. Relationship status. Hindi mahirap ang research kung honestly you're into it.